Marating. Mr. Jadin Migalab, shout out lalabs. Mr. Jadin. Palike naman Mr. Jadin. Ayaw mo ko lalab i-like. Ayan, thank you so much. Yad and foreign things lalab sa pa-thumbs up. Yad and foreign, migalab shout out. Thank you my friend Yad sa pa-likes. No-upload, ayan, thumbs up dan host. Thank you my friend Yaad, thank you. Magsipan ni mama mo. Gamitin ko di. Huwag na ka magsilpon. Nakaluwas. Huwag na ka magsilpon. Kabian Jesse, Miguel, shout out lalabs. Hello. Ayan, Kabian Jesse lalab, Miguel, shout out. Kabian, what is up? Kinuha ko yung cellphone ma. Kinuha ko yung cellphone ni Lida. I'm good, Yaad. Ayan, 2 million, Migalab, shout out. Niya na ko lang kami Migalab, shout out, lalabs. Ayan, ninya na ko lang kami Migalab, shout out. 4 million, Migalab, shout out. Ayan, salamat sa inyong patamsak mga lalabs. Hanggang ngayon. Ninya on the way from Yard in Foreign.
Kamay-amay kaya nag-cellphone. Gagamiton ko. Nanod na sana. Ayan, therapy, Migalab, shout out, lalab, therapy. 2 million, Migalab, shout out, 5 thumbs up, thank you so much. Ninya nakulangga, Migalab, shout out, lalabs. Yaad, I am watching your video, lalabs. Yaad. MBJ departure flight. Sir Bruchito, Migalab, shout out po. Bakit ka namumula, Sir Bruchito? Nilalagnat ka ba? Sir Bruchito channel, Migalab, shout out. Nilalagnat ka, Sir Bruchito? Gusto mo ng yakap, Sol? Kita. Sir Bruchito. Dan yaad from Kaabian, Jesse. Yaad, lalab, kindly return to Kaabian, Jesse. Already connected to you, lalabs. Bakit di ma-open man? Wala bang wielding? Mamaya pa, si Bruchito, wag kang mag-pray na mag-wielding, oy. Mamaya pa. Wala pang 9. Wag. Kabiyan, Jesse. Pasaway ito si Sir Bruchito. Maya-maya pa yan, Sir Bruchito. Pag mapansin mong nahihilo ka na, ibig sabihin, meron ng wielding. Ngayong hindi ka pa naman nahihilo, wala pa. Maya-maya, nagtatanong lang. Wala pa naman. Sana nga wala. Kayo na naman dyan. Ayan, 7 million, Miguel, shout out. Michilindal, thumbs up. Ayan, Michilindal, lalab, Miguel, shout out. Ayan, Michilindal, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. 7 million, Miguel, shout out. 8 thumbs up. Thank you, everyone, and God bless. Michilindal, done from therapy. Michelin Lalab, therapy already done to you. Kindly return to her, Lalab. Thank you. Ayan, 6 million. Thank you. Paluluhain mo pa.
Marcos White, hi morning. Marcos, my friend, mega love shout out. Marcos White, shut up. Ayan, lalab, meron ka ng jacket, Marcos White. Thank you for coming my live, my friend Marcos. So pretty host. Thank you, my friend Marcos. Wala mo na akong barya. Siguro doon mong ibalik, kundi di ka makabalik dito. Sige na. Ara TV, Tamsak, Miguel Love, shout out. Tamsak G. Madam Ara, Miguel Love, shout out po. Ara G. Ara TV, Miguel Love, shout out. Lala, bayan, may jacket ka na po. Can I ask? Yes, Lala, tell me what you're ask. What you're asking to me. Shout out kay Gigi. Outside. Ang paluluahin mo pa. Yes, Marco, tell me. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Guys, padikit, sure balik from Ara TV. Maglablaban tayo mga lalabs. Ayan, 6 million and 10 thumbs up. Shout out dyan sa labas kay Nico Marites. Ara on the way from Yaad. Sino ba to si Ara? Si Iki pala to, Iki Kitchen. Mickey Lindal, you still here? Therapy, you still here? Len Coran, Miguel Love, shout out. Len Coran with me, how are you, my friend? Wait, I'm gonna open my... Oh. 8 million Miguel Love, shout out. Len Quran, done to you from Ara TV. Len Quran Lalab, can we return to Ara TV? 7 million Miguel Love, shout out. 7 million. Miguel Love, shout out host, di ka na nagbalik abroad. Lalab, saka na lalas. Babalik tayo soon. Dito muna tayo Pinas. Babalik ako lalab. Hintay ka lang. Pag nanganak na si host lalabs. I like your violet bra host. Oh my God. What is this? Not a violet. Wow, sana all nakabuo na pala, host. Oo, lalabs. Saka tayo balik doon. Nerd 02, Miguel Love, shout out, lalabs. Harang host. Yan, lalab, Nerd 02, salamat sa paharang. Ayan, biyan po kita ng jacket. Hi po sa everyone from Nerd 02. Ayan, thank you so much, lalabs. Jakulang yan. What are you talking about? Jakulan kita, host. Don't say that, lalabs. You are bad. Anong jakulan?
Guys, padikit sure balik. Drop your link, Marcus White. Nerd0210. Ayan, si Nerd02. May available natin mga lalabs. Jakul Dawos. Syuhada. Kaagagan yung lalabs. Sino ba tong Marcus White? Baliw ka ata, Marcus White. It's me, Jem. Ayan. Grabe naman, nakaubad ba ako, Marcus White? Para gawin mo yan? Mukha ba akong Pokemon? Nalibugan niya taos. Oh my God. Mukha ba akong Pokemon? Patamsat guys sa inyong upload from It's Me Jem. Mukha ata akong Pokemon. Kaaga-aga naman yung lalabs. Diyan ka pa talaga nagjakul sa live ko. Ayan, 8 million without out. Oh my God. Marcus White, drop your link. Who are you? Diyos ko. It's me, Jim Dantusok from Ara TV. Ay, Diyos ko. 10:20 guys, padikit sure balik. Lalab, si Ara TV merong available na 10:20. Dan po sa it's me, Jim from Nerd02. Buisit na to. Sino ba to? Ay, Diyos ko. 8 million mega love shout out. Nandito pa ba si Kabian Jessie Lalab? Hello host, mega love shout out guys from Lion Vlog. Nerds, dating deket, nagtamsak na lang mi sa video. Hello host. Ay, Diyos ko, natawa tuloy ako. L3, mega love shout out L3. Hoy Marcos White, bakit ba ganyan yung mo? Sino ka ba? Baka si to mga lalabs? Baka si Black Warriors to. Baka si Black Warrior to. Ayaw niya magpakilala. Nerds tayo sa po. Ara, si Nerds, 0 to may 10. Thanks, it's me, Jim from Nerd02. Wow, tumaba si host at gumana ba talaga ang buntis joke. Shout out. Malapit lang tayo lalabs mga anak. Soon. I-reveal ko yung baby ko. Good PM po. Good aim pala eh. 10 million mega love shout out. Kaya minsan nalabi ako nakaka-live. Kasi may lakad si host. Nagpapacheck up ako lalabs. Ay, mega love shout out. Ayan, 9 million mega love shout. Sana kamukha ko para gwapo. Layong vlog pa na magiging kamukha mo, hindi naman ikaw gumawa nito. Kuha na lang kitang ninong. Richard Magbato, si Richard Bigalab, shout out po. Salamat po sa patamsak. Kois Charlie TV, ayan, nagbaba po ng bahay. Kaya minsan lalab, tatamad ako mag-live.
Ano si host? Pregi. Kabian Jessie, nandito ka pa ba? Agoy, kakakita ko pa lang sa'yo, ma'am. Doon ka, Antigua, dito ka na. Ano siya, lalas? Nag-iikot. Nag-iikot siya, Sir Richard. Ma'am Sky 88. Nag-iikot siya, lalas. Pwede naman umikot, Lion Vlog TV, ayan, nagbaba ng bahay, Lion Vlog, Richard Yahoo. Pwede mo naman ikutin yung White World, madaming naka-live. Ayan, may available na 20 si Sky 88 HK. Sir Richard, ayan, nagbaba ng bahay. Malapit na pala yan, parang helicopter. O, lalas, malapit na. Excited na ako. February, lalab? Malapit na mag-February, February 15. February 15, Lion Vlog. And million shout out. Host first, baby, yes. Oh, Lion Vlog. Lucky Chan ko, Lion Vlog. Di mo lang makita kasi nakaupo ako. Ano to, Lala? Blessing. Jakul Pamor. Nice, may line na si host. Congrats, mama ka na. Nawala na si Sino ba yon? Si Marcus White. Si Marcus White. Kaaga-aga. Buhada. Di pa nga nakakalabas. Sky 88, may 20. Nawala na si Marcus White. Nagugas siguro ng kamay. Ay, Diyos ko. TikTok viral. Ayan, nagbaba ng bahay. Tosakos, good morning from TikTok viral. 7 million Miguelab shout out. Ayan, nurse, tara 10. TikTok viral, nagbaba ng bahay. Nakailang puto kaya. Diyos ko. Ano siguro yon, nerd? Nagugas ng kamay. Panira. Tidabolo sa nakapin. Umalis na, nagugas ng kamay, nagsabon siguro. Sky 88. Pasaway naman yan. Parang si ata yun, baka si Vlog Warrior yun. Hindi nagpakilala. Kois Charlie, ayan, nagbaba ng bayos. Unahan mo na ang asawa ni Wamo, si Wamonit, naglibor na sa nakamukha. Paano magiging kamukha mo? Hindi naman ikaw na gumawa nun. Line Vlog. Kamukha yun ni Wamos. Kamukha yun ni Wamos, Lion Vlog. Sana magmana doon sa asawa niya. Huwag sa kanya. Let's go, Ma'am Sky. 10.3 ka, ma'am. Start na ako with thumbs up from Nerd02. Ayan, Ma'am Sky. Let's go na daw si Nerd02. On the way na. Ding Belol Kalimbang lang ako from Sky88HK. Ayan, Belol Kalimbang lang daw siya, lalab, Nerd02. Okay, sige, Ma'am Sky. From Nerd02. Minodax, Migalab, shout out, lalabs. May jacket ka na. Midodax to TV, tamsak host. And lalabs, salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. 7.71 Ning on the way 10 from Sky88HK.
Lion Vlog, nagbaba ng bahay. Si Kois Charlie po, ayan, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin. Wala na si Kaabian Jessie dito. Wala na. Lion Vlog tayo mga lalab. Lion Vlog. Hosh, yumaman ka na ata sa whitey mo. Paano yayaman? Walay sweldo, oy. Lion Vlog. Paano yayaman? Lion Vlog. Paano? Di man tayo nakasweldo lalabs, oy. Tawa tuloy ako sa'yo. Ito Lion Vlog, dikit ko sa'yo ha. Birthday family home evening. Ayan Lion Vlog, nasa bahay mo ako Lion Vlog. Ay, pwede po patamsak sa mag-iwan ng bakas. Salamat po from team follower. Minodax 2 TV, ayan nagbaba ng bahay. Ayan, nasa bahay mo ako Lion Vlog ha. Lion, thanks po. Birthday family home evening. Ayan si Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Salamat po sa pagpinos from Lion Vlog. Opo, Ninang Hos. Panorin natin ng ano to. 2 minutes. Lucky Mimi Galab shout out Tamsak Dan Hos. Lucky Mimi Galab shout out. Lucky Me talaga. Ayan lalab, Lion Vlog, dikit na to sa'yo ha. Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay, Kois Charlie. Sa gabit araw. Salamat to Yahoo. Ayan, Nerds, Dan 10 from 7.71 to 7.72 loads. Kabang Vlog, Mega Love, shout out Kabang. Lalab Kabang, how are you? Bigyan kita ng jacket Kabang. Yan 2 million Mega Love, shout out. Ayan Kabang, may jacket ka na Lalab Kabang. Kabang Vlog, morning beautiful host, Mega Love, shout out. Ayan, TikTok viral, nagbaba ng bahay. Guys, don't forget comment. I will reach back. Ayan, 5 million Mega Love, shout out. Kabang Vlog from Mindanao po. Pulumulok, South Cotabato host, fully support. Ayan, thank you so much, Lalabs. Ayan, lablabin natin mga Lalab ko. Charlie po nagbaba ng bahay. TikTok viral, Minodax TV. Kabayan Vlog Lalab, meron ka ng moderator Lalab. Ayan si Sky, meron pong available na 20. Sky 88HK. Puso'y tunay kang isa. Tamsak muna, host. Sige, salamat Kabang Vlog Lalab. Salamat sa patamsak. Lucky Link Lods from Charlie. Lucky may baba ka daw ng link Lalabs. From Kois Charlie. Tamsak muna, host. Sky 88 on the way from Kabang Vlog. Lucky Link Lods from Kois Charlie. Ayan si Kois Charlie po nagbaba ng bahay. Arawan mo. Sa gabit araw. Ayan si Minodax, nagbaba po ng bahay, Minodax.
Lion Vlog, pangalawang dikit sa Lion Vlog ha. Ayan Lion Vlog, nasa bahay mo ako. Pangalawang dikit to sa Lalabs. Lion Vlog. Sa gabit araw. Ayan Lalab, pinapanood ko pa. Lucky Me guys, patamsak po upcoming LS. Thank you mga kalaki. Lucky Me. Coach Charlie TV, nagbaba po ng bahay. Thanks for watching. Ayan, pinapanood ko pala, Labs. On the way, Lucky Me from Coach Charlie. Sky 8 dan Kabang Vlog. Ayan, 3,018,000 thumbs up. Miguel Love, shout out. Thank you so much. (7:02 PM Central Time). Rodi Araheta Lalab, Miguel Love, shout out. Rodi, how are you, my friend? Danten, Ma'am Sky 88, pa-check na lang po from Nerd02. Kabang 2022, Dan Pulpak, thank you from Lucky Me. Kabang Lalab, dan sa'yo si Lucky Me Lalabs. Pasuklian na lang Lalab, salamat. Ayan, Nerd02, may 10. Guys, patamsak po upcoming LS. Sige Lucky Me, tamsakan natin yan Lalabs. Si Lucky Me pala live within 8 hours. Ayan Lucky Me, datayang dikit Lalab ha. Tamsak na lang. Kalimbang to Lalabs. Lion, Dan Pulpak, thank you. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Mahal sa'yo. Lion, Dan Pulpak, thank you from Lucky Me. Lucky Me on the way, si Kabang Vlog sa'yo Lalabs. Ayan, Lion Vlog. Miguel, shout out po. Patusok sa premiere, may premiere ka po. Yan na naman. Harang muna host from Kabang Vlogs. Saan na yung nagja-jacket host? Ha ha ha. Nagja-jacket. Umalis na. Tapos na ata yung Nerd02. Natapos na siya Lala, kaya lumayas na. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out. Team follower, pwede po patamsak. Sino ba team followers? Si Edscarky ata to. Ayan, si Edscarky nga. Kuya, dating dikit dan tamsak from Lion Vlog TV. Salamat po sa pasampay si Ate Host. Walang ano man Lalabs. Lion Link Lods.
Ayan. Kois Charlie Dan from Minodax TV. Team follower on the way from Kabang Vlog. Lion Vlog Dan from Minodax. Lion Vlog Lalabs. Pasuklaan na lang yung dumikit sa'yo. Minodax Dan Pulpak from Lion Vlog TV. Minodax. Link mo raw lalab Minodax. Drop your link my friend from Kois Charlie. Okay na Ning, salamat from Sky88HK. Okay na daw lalabs. On the way Minodax from Kois Charlie. Ayan, 5 million Miguelab shout out. Mga lalabs, yung yung mga short video, February 1, mag-i-start na yung kanyang ads. Magkakaroon na ng revenue yung mga short video, mga lalabs. Kaya kayo mag-upload kayo araw-araw. Ako nag-upload na araw-araw. Wala nang edit-edit. Basta short video. Sergio Mar Onyate, Miguelab, shout out po. Ayan, Tamsak Danos, Jomar Onyate, Lalab, Miguelab, shout out. Magkakaroon na ng ads yung O, paano magkaroon siguro kung Monica ba pag hindi wala din? Siyempre lalab pag Monica. Short video mo lang, lagay mo lang hashtag short video hashtag viral. Hindi ka pa ba muna Lion Vlog? Di ba nakalagay doon? Tapos binasa ko yung niya, yung sa revenue, yung pagpasahod ng Manlilolo every 2 months daw nakalagay doon eh. Nakaano siya lalab, every 60 days pero kailangan mo pa rin makakuha ng $100. J-Dog Miguelab, shout out J-Dog. J-Dog, ayan, Miguelab, shout out. J-Dog 143. J-Dog is in the house. Nodax, balik sukli na Lods. Kois Charlie, ayan, nagbaba ng bahay. Hindi pa po ilan na ba yung WH mo Lion Vlog? Hi everyone from J-Dog, 8 million Miguelab, shout out. J-Dog on the way po from Kabang Vlog. Minodax. Ako pa pagkasab tuma. Anong sarap pidaso? Dami ko pa kakaining bigas sa WH ko po. Helping naman sa playlist ko. WH late pa pala. Ilan na pala lab WH mo? Main channel mo to sila yung vlog, di ba? Sige, play kita lalabs, Lion Vlog. Ano yan, Lion Vlog? Kung marami kang mobile, makinig ka Lion Vlog. Kung marami kang mobile lalab, gawa ka ng ibang account na hindi ka parehas ng ginagamit mo ngayon. Kailangan iba yung yung Google account. Lalas, pwede mo naman i-play yung sarili mong video. Basta gamit ka lang ng ibang account. Huwag mong gagamitin yung yung account mo ha, kasi mapalo ka ni Lolo.
Boss nyo, Premier, pwede po patamsak from 10 follower. J-Dog Dan from Kabang Vlog. 5 million Migolab shout out, 23 tamsak. Lion Vlog. Tapos i-play mo yung sarili mong video sa ibang mobile. Nagre-reconnect na naman, nag-building na ata si Kidi. Matas yan dati, 1,000 plus bumaba, kinain ni Lolo. Kasi lalab kung nag-play ng WH mo, kailangan lagi kang may upload. Lagi kang mag-upload, lalabs. Lion Vlog. Every 1 week mag-upload ka ng video para hindi ganong kakainin yung WH mo. Kasi ganon kasi yung ginawa ko noon eh. Nung nagpi-play ako ng video ko, nasa abroad pa ako noon. Kailangan nag-upload ka every 1 week, mag-upload ka. Basta gawa ka ng ibang account ha, i-play mo yung sarili mong video. Yung mo, lahat ng video mo ilagay mo sa playlist. Para pag play mo, dire-diretso. At saka isa pala, loves, pag nag-play ka ng video mo, i-times 2 mo, times 2. Di ba sa taas ng ng video mo, sa gilid nun, meron 3 dot doon, di ba 3 dot? I-click mo yung lalabs, i-click mo yung 3 dot. May lalabas doon, normal, may times 2, may 1.5. I-click mo yung times 2 para mabilis. Para mabilis yung pag-play. Ganon yon. Wag yung normal kasi matatagalan ka. Kung yung video mo inaabot ng 1 oras o 1 oras pa yun bago matapos. I-times 2 mo, lalabs. Kabang Vlog, Dan Idol from Menodax. Menodax nagbaba ng bahay. Ayan. Boss nyo, Premier, pwede patamsak. Marlab Migalab, shout out. Good morning, host from Marlab 82. Marlab Lalab Migalab, shout out. Salamat sa patamsak. Kois Charlie, ayan, lablabin natin nakapin. Mga lalabs nakapin. Iibig sa'yo. Ayan, 6 million Migalab, shout out. 24 tamsak. Thank you so much. Palablab ako nakapin, mga lalab. Na po ba kayo sa nakapin? Kay Coach Charlie, punta nyo yan si Coach Charlie. Nagla-live din yan, mga lalab. Lucky Me, ayan si Lucky Me. Patamsakan natin si Lucky Me, mga lalabs. Ayan, patamsak naman upcoming LS ni Lucky Me, mga lalabs. $7 million Migalab, shout out. Ayan, patamsak naman ako nakapin, mga lalab. Dan kay Kois Charlie. In love sa'yo. Salamat po talaga ate sa pagsampay po from Kois Charlie TV. Nagpunta ba kahapon sa'yo, Kois Charlie, may isa akong kaibigan, pinapunta ko sa'yo kahapon sa live mo eh. Ano ba yon? Si Honey. Nagpunta ata sa live mo kahapon. Ayan, Menodax TV. Nang by Menodax. Patamsak po nakapin, mga lalab nakapin. Upcoming LS po ni Lucky Me. Pangalawang tamsak, Lucky Me. Ayan, 6 tamsak. 144. Ayan, Lucky Me, nasa bahay Makula Labs. Dikit ko rito sa'yo, ha. Minodax Dan Pulpak, thank you from Lucky Me. Ayan, 3 million Migalab, shout out. January 22 CM. Ang mamayang gabi pala yung mo, live stream.
Ko'y in love sa'yo. Nag-iikot na naman. Hangin kasi mga lalas, malakas yung hangin. Ayan, 4 million. Mega Love, shout out 4 million. Mga lala, patamsak naman ako sa nakapin. Upcoming ilas po ng nakapin. May ibig sa'yo. Ayan, siya na all 4 million. EXR Mega Love, shout out. Sana may 4 million na viewers. EXR Mega Love, shout out lalabs. EXR. Lucky Me, ayan, patamsak naman ako kay Lucky Me, mga lalab na kapin. Kabang Vlog, we're family now. From J-Dog Party Rick. Kabang Vlog lalabs. Pabalikan na lang si lalab, J-Dog. Already connected to you. Thank you. Ayan, Shebhern Channel. Tamsak Dan. Shebhern Channel. Salamat lalab sa patamsak. Ayan, Rex yan host. Rex. Rex ba? Mali pala, mali. Rex pala, mali. Kangking. Nang may kangking, how are you? Mari kangking. How are you, Nang? How are you? Haha, ano pala yan, Rex? Rex lalab, mali yung basa ni Os. Mali, malabo na yung mata. Sorry naman, Rex. Sorry naman, lalabs. Ayan, patamsak naman ako mga lalabs sa nakapin. Ito, Lucky Me, pangalawang deket. 6,027,000 tamsak, Mega Love, shout out. Kabog Official, Mega Love, shout out, Lods. Ayan, lalabs, salamat, Kabog. Kabog Official. Binaliktad ko lang yan. Arex pala yan. Tawag ko sa'yo. Ang hirap kasi i-pronounce. Ayan, Kabog Official. May jacket ka na lalabs. Salamat. Salamat, host. May pabalibaltad ka pa kasing nalalaman, lalabs, oy. Minodax, ayan, nagbaba ng bahay si Minodax. Ayan, Lucky Mia, 7 tamsak. Dalawa dikit ko sa'yo. Na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Nagtamsak na po kayo sa nakapin? Minodax tayo, Minodax. Kangking. May boy kangking. Ayan, 3 million Mega Love, shout out.
Wow, yummy, too much chicken. I love it. Menu duck, super delicious grilled chicken. I feel hungry, menu ducks. Wow, it's too much. Please give me one chicken, lalabs. Tingnan nyo naman yung nakapin mga lalabs, oh, yung wala ka pang breakfast. Menu ducks, it's so yummy. Wow. Maui, come here. Maui. Menu ducks, I am watching Lala Paul watch your grilled chicken. Wow. I love it. Ayan, Menu ducks, nagbaba ng bahay, Menu ducks. Sir James Migalab, shout out. Sir James JPGP. Thank you so much. Sir James, sa pa-thumbs up. Mga lalab, pa-watch naman ako sa aking short video. Ba, ibibi, makulog yan. Makulugan yan. Minodax, you still here? I give you one banana, lalabs. Minodax, wow. I love grilled chicken. Done watching, lalabs, Minodax. Madam Erminia Harang, Migalab, shout out po, Madam. Madam Erminia, salamat po sa paharang, Madam. Welcome po from Herminia Sakyap. Ads from Lucky Me. Lucky Me, lalab. Salamat sa pa-ads mo, lalabs dyan. Thank you so much. Ayan, premier from Herminia Sakyap. May premier si Madam Herminia. Welcome po. Sige, tamsakan natin yung premiere mo. Waiting. Kailan ba to? Tamsak, lalab, si Bicula ng Uragon. Ako rin yan. Dan na kayo mga lalab sa napin. Herminia Sakyap, Dan. Yan, lalab, tamsak na, tamsak.
Herminia Dan Pulpak, thank you from Lucky Me. Tamsak host from Regi Lalab, Regi Migalab, shout out madam. Salamat po sa patamsak. Ayan, 10 million Migalab, shout out. Ayan, pangatlong tamsak, Madam Herminia sa tatlong tamsak. Mawi, may shower. Pag nag-init. Minodax Dan from Herminia Kyap. Suko. Patamsak Renos from Regi sige lalab, tamsakan natin yan. Kailan ba to? Si mama lang. Ito pangalawang tamsak po, Madam Regi, salamat host. Onday Herminia Sakyap. Ayan, at salamat po madam sa paharang. Salamat po. Lucky Medan from Herminia Sakyap. Lucky Medan sa'yo si Madam Herminia Lalabs. Maraming salamat ho sa pagpin. Papa Yo, Miguel, shout out po Papa Yo. Kumusta ka na? Papa Yo, Regi, ma'am, from Papa Yo. Madam Regi, ayan, tamsak po ito sa'yo. Miguel, shout out po sa mic mo, ma'am host. Type mo lalab yung ko, mic ko. Salamat. Ayan, Madam Regi, dikit ko to sa'yo, madam ha. Salamat po, Lalas. Galing pa yan na UAE. Herminia Sakyap, Tusok Kalimbang, dating date from Regi, harang from Regi. Herminia Sakyap, thank you so much. Ayan, Menodax. Ayan, Madam Regi, tamsak dan. Papa Yo from Regi. Charge muna tayo from Regi. Sige, madam. Sama na ako sa pray kong mga, Madam Regi. I-pray mo sana sa akin, po, madam, na safe delivery. Malapit na po kasi akong mga anak. February 15. Ayan. Papa Yo, hello. Amiga love, shout out din for Herminia Sakyap. Guys, patamsak po upcoming LS. Thank you. From Lucky Me, Matt Agimat. Good morning, Lods.
Ayan, Matagi Lalab, meron ka na pong jacket. Hello, Lucky May from Erigi. Ayan, si Minodax, nagbaba ng bahay, Minodax. Oo nga, di nagpapatulog ang mundo from Erigi. Imat. Sino ba to si Mat Agimat? Mention mo to, Lalab, Mat Agimat. Ayan, Mat Agimat, 542. Birthday happy sa aming estudyante. Isa palang teacher si Mat Agimat. Grade 6, Isal. Ayan, Mat Agimat, Lalab, dikit ko yung channel ko sa iyo, naka-red pa, oh. Ayan. So, Lalab, na sa bahay mo ako, Mat Agimat, ha. Ma'am Mermin niya, tusok na, ma'am. Dating yakap. From Papayo. Ayan, Papayo, maraming salamat po. God bless. Ayan, Lalab, ha. Mat Agimat, nasa bahay mo ako, Lalab. Tinikit ko na to sa iyo, ha. Si Bicula ng Uragon, ako rin yan. Ayan, Mat Agimat, dikit na to sa'yo. Dating dikit, Lucky Me. New bilang Ma'am Host from Papayo. Di ba si Papayo malaki yung bahay? Mat Agimat, salamat, Lodi Host. Ang tataas ng views mo sa short, sana all. Wow, mapapasana all ka na lang. Madam Erigi, di ba yung video ngayon, magkakaroon na po siya ng ads. Di ba February 1 mag-start na yung kanyang revenue sa short video. Di ba nabasa ko yung yung policy ni Lolo para sa short video. Yung pasahod niya doon every 2 months, every 60 days. Madam ka dyan. Every 60 days, pero kailangan pa rin ma-reach yung $100. Siguro kailangan mo mag-araw-araw mag-upload para ma-reach mo yung $100 within 60 days. O, lalagyan pala. Hindi yata ads host, lagyan ng super thanks. O, lalas, pwede na rin nyo. Ano ba yun, Madam Erigi? Kasama na rin ba yun sa isang ba lang ba yun, isang pasweldo lang yun ni Lolo? Si Papa Yo, aalam niyan. At least Madam Erigi, yung short video meron ng meron na siyang, kasi dati wala, di ba? Dati hindi nilalagyan ni Lolo ng ads yung short video, ngayon magkakaroon na. Di mas maganda, di ba? Madam ka dyan, Lola na lang ha. Wag naman Lola. L3, ay wag pala Lola, wala pa akong apo. Wag Lola, pangit yun. Magmumukha ka niyan matanda. Madam na lang. Para sosyal. Ayan si Minodax, nagbaba ng bahay, Minodax. Oo nga, bahala na si Whitey. Bahala na siya.
Pero mas maganda madam na lang tawag ko sa'yo. Mas maganda araw-araw upload. Kahit short video lang naman yun, kahit wala nang edit-edit. Araw-araw mag-upload, mamaya mag-upload na naman ako. Malay natin dahil dyan, tumaas yung ating revenue, di ba? Araw-araw mag-upload kahit walang manood. Ate. Ate RG. Ayaw mo lang, madam. Ayaw mo yan, parang social. Ano lang yan, paggalang lang po yan. Araw-araw mag-upload. Mamaya mag-upload na naman ako. Dawa, kahit walang manood. Bala na, oy. Mga short video lang. Dagdita. Island Skill Vlog, dikit na po from Mat Agimat. Sige lalab, maraming salamat. Diyan pa kita ng dalawa, Mat Agimat. Wait lang. Nagtamsak ka na ba sa nakapin? Ayan, kay Ate Reggie. Tamsakan mo rin yung kanyang Premier Lalabs. Mat Agimat, baby pa yung bahay mo. Ayan yung nakapin, tamsakan mo Lalabs. Etridan, ayan from Menodox. Patamsak nakapin po. Ayan, Mat Agimat Lalabs. Dikitan mo nakapin. Din si Ate Reggie. Ayan, Mat Agimat. Nasa bahay mo ako, Lila Labs. Mat Agimat. 546. Magsipag ka lang lalab para mares mo yung 1,000 subscribers. Ayan, Mat Agimat. Nasa bahay mo ako. Kangking, mawi kangking. Ayan, Mat Agimat, dikit sa'yo lalab. Reggie, dikit na po from Mat Agimat. Ayan yung nakapinlalab, dikitan mo rin, Mat. Si Madam Mermaid niya sakyap. Ayun mga lalab, pawas din ako lalab sa aking short video lalabs. Wala man tong 1 minute. Hindi siya maboboring, hindi kayo maboring manood. Yan ang aking short video lalabs. Dan sa nakapinloads from Mat Agimat. Ayan lalabs. Madam Mermaid niya, dan na po. Dan sa'yo si Mat Agimat. Medyo mahangin na lalabs sa las. Angking, what are you doing? What are you doing, ha? Samir Mawi. Ayan, 4,031 thumbs up. Thank you.
Ayan, Madam Herminia Sakyap, salamat po sa paharang. Lucky me playing ang video ni Dog. From Erigi. I-on lang natin yung short, Ma'am Erigi, si Whitey Team na nakakaalam kung kailan niya labas ads, pero priority sa ST. Yun. Sana yung link mo, Madam Rigi, patamsakan natin. Ayan. Missy Bernilo from India, Indiana, USA. Missy Brown, mega love shout out my friend. Thank you for coming in my live. Missy Brown, thank you so much, my friend. How are you? I'm gonna give you moderator. Missy Brown, you have no moderator, my friend. Missy Brown, thank you. Missy Brown. Marvin's Cooking, mega love shout out, lalabs. Ayan, biyan kita ng jacket, Marvin's. Bakit di migluwas yan? Ayan, Marvin's Cooking, meron ka na pong jacket. Goro ni Biko, mega love shout out, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Marvin's Cooking, meron ka na pong jacket, lalab, salamat. Lucky me Dan sa first time kumain ng dog food after 10 years. Grabe, ano kinain yan in 10 years? Human food? baka first time niyang bilan ng dog food. Puro lang siguro kain, kain. Maraming salamat po at sa lahat. Ayan, Madam Herminia, salamat din sa iyo. God bless. Goro ni Bicor. Ayan, nagbaba ng bahay. Tingin ko lang ako. Yung mga kabi pinunasan. Wala nang ti. Baho? Goro ni Bicor. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan si Madam Herminia, nagbaba ng bahay. Mga lalab, patamsak po ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan, within 11 hours, explore Kuala Lumpur, Malaysia. Siya pala si Ati, Regi. Marvin Dan from Goro ni Bicor. Tingnan natin si Goro ni Bicor. Ayan, Marvin's Cooking, nasa bahay mo po ako, lalabsa. Ayan, dikit ko yung main channel ko. Marvin's Cooking. Ito ko sa bahay mo. Buttered garlic seafood. Wow, I love it. Dan Pin from Marvin's Cooking. Goro ni Bicor. Ayan po, lalabs, smoking. Sarap ng seafood. Butter garlic seafood. Salamat, host. And maraming salamat din sa inyo, lalabs. Ayan, pinanood ko muna para madikit talaga siya, hindi siya malagas. Papayo, ayan, nagyan pa si Papayo. Lablabin natin, mga lalabs. Herminia, playing your video, Sinilong Fest. Ayan. Nang iisipin na nagnabibi ka.
Sarap ng sipod. Ayan, pangalawang dikit po, Marvin's Cooking sa iyong bahay. May harang ka na agad, lalabs. Monetize ka na. Monetize ka na, lalabs. Wala kang join button. Goro ni Bicor, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, pangalawang harang kay Marvin's Cooking, lalabs. Monetize ka na ba, Marvin? Ma'am Ergy, dating tusok na yan. Wala akong bakas, hat. Takad ako magbakas. Maui, you're so dull. Dog na ni Maui. Goro ni Bicordan, bakas idol from Marvin's Cooking. 3 million bigger love shout out and 33 thumbs up. Hindi pa punaw lang uli nakapag-whiting. Okay. Minsan kasi pag busy ba sa work, walang pag-whiting. Ayun ang syota mo. Mga lalab, pa-watch naman ako sa aking short video, mga lalabs. Wala pa yan, 1 minute. Goro ni Bicor, ayan, nagbaba ng bahay. Idol ko. Bukuman lubat. Sir JM, let's connect. Short connect back from JM. Halablabin natin Sir JM, mga lalabs. Ayan, Marvin's Cooking, nasa bahay mo ako, lalabs. Sa iyong seafood. Salamat, Papayo, yung mga video mo na marites, advance, nag-isip ako. Ayan, Marvin's Cooking, nikik ko sa'yo to. Dan po sa short mo from Goro ni Bicor. Salamat po, lalab, Goro ni Bicor. Oras na. Ayan, sarap ng seafood. Maraming salamat po, Ergy. Sky 10 from Goro ni Bicor. Sky 10 daw, lalabs. Ayan, palitan daw kayo, Sky HK. Siguro ni Bicor may 10. $43 thumbs up, 10.3. Ang laki na ng bahay. Sana all.
On the way 10 from Guro ni Bicor. Ayan, Lalab Sky, on the way 10 siguro. Ang bilis tumaas. Ang bilis tumaas ng banana ni Papa Yo. Dati inunahan kita, ngayon mas mataas ka na. Ano, pansin ko lang kasi at Regi, pag nag-upload ka ng short video tapos kapag nag-viral ka, automatic nagdadagdag yung subscriber mo. Kasi nung isang araw ba yon, one day ago, yung aking upload is yung yung pa lang siya, 15 minutes pa lang ang dami na ng views. Tapos nag 1.3 siya, nag 1.3k siya. Nadagdagan po ako ng 10. Biglang nagtaas yung aking subscriber. Game Goro 3.22 on the way 10. Marvin's Cooking. Kaya siguro si Papa Yo mabilis taas yung subscriber kasi panay upload ng short video. Kapag nag-viral siya, meron kang libreng banana. First time ko ngayon, Lalab, mag-upload ng ilang minuto pa lang, marami ng views. Sa short video lang yun, yung yung pansit doon. Nag 1.3k siya, mga Lalab. Sa gabi't araw. Salamat, Papa Yo, yung mga video mo, Marites Advance, mag-isip. Sharing the community. Salamat po, Sir Jim. God bless. Papa Yo, kaya Regi, kaya po, mataas po yung kanyang, yung subscribers. Bibigyan mo yung patanggal ng baby. Kaya mabilis umakyat yung kanyang subscriber. Ayan, Game Goro 3.22 on the way 10 from Sky. Ako hindi ako makapag-barter, mga Lalabs, kasi yung mga banana ko napalo. Hindi makadikit. Kailangan pa sigurong ayusin yun. Bibi, maka-uuna yung sumawi. Dito lang ako, ho. Salamat po, Ate Regi. I-ready sa premiere mo, ma'am. Goro Tendan 3.22 to 3.22 notes from Sky 88HK. Ayan, Goro, dan na si Sky sa'yo, Lalab. Bicor Studio, malaki rin pala yung bahay nito. Obi Jam. Ayan, Bicor, nasa bahay mo ako. Tara, 10. Ayan, Sky 88, may 10 si Sir Rodi Katamura. Miguel Love, shoutout po, Sir Rodi. Ayan, Sky, may 10. Si Sir Rodi marami. Sino po ay 20? Ayan, si Sir Rodi meron.
Agilis from Nibicor. Sky Tara 10 from Rodi Katamura, Rodi 9.13, game 10. Ayan si Rodi, may 10 si Sky. 9.13 daw, game 10 sa'yo. Ayan si Madam Mermin niya, nagbaba ng bahay. Game na po, Sky, on the way na ako. Ayan, Madam Sky, on the way daw. Bicor, 3.23. Ayan, Bicor, nasa bahay mo ako, Bicor. Obi Jam. Kit ko to sa'yo sa Obi Jam mo. Thanking. May tangking. 10.4K ka po from Rodi Katamura. Gin na daw Ayan, Madam Mermin niya, maraming salamat po. Ayan, Bicor Studio full watch. Short lang pala yun. Ayan, Goro ni Bicor, nasa bahay mo ako, Ulila Labs. Dikit ko to sa'yo, Ubi Jam. Ano yon, Nico? Sana yung bayad. Bibi, sari mo ro, Bibi, so cellphone sa tindahan. Ito di palan. Lubat na pati di. Turbo kasi sinip. Hoy, alam mo na kung bakit. Alam mo na kung bakit kung sino nag-try dito? Si Bakla. Naasung ako ni Nico. Muning, Migalab, shoutout, thumbs up, host. Nico, subscribe mo ba ako? Gago. Daw kahit di ka manood. Magpapalod na ako. Wow, yummy. Ulat, 1 minute. Ayan, Muning, may 10. Lalab, hintayin mo si si Sky saka si Sir Rodi, may 10 sila dyan. Nagbabarter sila dyan, Lalab. Hintayin mo, Lalab, matapos, Muning. Salamat, Lalab, sa patamsak. Alam mo yung salitang tamsak? Like. Di kasi pwede magsalita ng naiintindihan kasi namomonitor to ni Lolo. Kilala mo si Lolo kung sino? Si Whitey. Si Whitey. Yung may-ari ng Whitey. O, 09 number. Turbo. 098147 narong sa live. 8147 966 9 098147 9697 ha? 6 regular 60. Kupit naman kay mama mo. 60 talaga, Nico. Ayan, di umikot bahay ko from Goron ni Bicor. Bakit di umikot, Lalabs?
Dinikitan kita ng dalawa. Sino si Alex? 65 plus 45. Sa litro to. Yung pinamong gasolina. Binayaran ko na. Saan ang binayaran? Ano, kay mama. Okay na. Iwala niya ako dahil sa'yo. Ayan, 2.22 po ako from Goron ni Bicor. Maririnig. Sky Dan 10. Madam, nagluluding ba ako? Nag-wielding ba kay Pekidi? Nag-angin kaya? Oh. Naliting na. Hi. Meron tayo kasi mga lalab extra kita. Taga 10 from Rodi Katamura. Ate Reggie. Malakas po kasi yung hangin. Malakas yung hangin po, malakas. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Ayan, si Sir Rodi, may 10 Bicor. Rodi Tendan, 9.13 to 9.14 from Sky. Ayan, Goron ni Bicor Lalabs. Goro, salamat from Sky. Sky Dan na din. Ayan, 9.14K po on the way 10 from Goro. Ayan, si Rodi, 10 daw kayo ni Goro ni Bicor. Bibi, nasa na si Maui? Bibi. Wala.
Rode Game po ba from Goro Nebeco? Sir Rode Game daw po ba kayo? Ano ko sa iyo? Ikaw talagang upos ka. Hindi mo. Sa mga maray. Mami! Sabi, yan ko kasito. Ah, gusto mo? Nulunod ko sa ulit. Gusto mo ko sa Nulunod ko sa ulit. Di, ikot. Sa. Dalawa. Lo. Apat. Wala! Nulunod ko sa ulit. Pag nag-init, bibi paliguan si Maui. Yung pag-ibig tama ko. Bang na pati yung api. Pati abot ako. Lapit na. Opo, naglo-loading. Malakas po kasi yung hangin. Sarado mo. Maui. You want to take shower, Maui?
Mawi. Kamir lang ng kamir. Pilihan bibi. Ano tinatago mo? Sumuntay mama lang. Subong ko ka. Nagpaisi ka? Ha? Subong tayo kay mama. At ako, sintabo. Magkano kira binayaran mo? 12 yan. Hindi ka nagbayad. Ata, ano. Kasi tabo na pa. Lisongson, Miguelab, shout out. Steven Turner. You sleeping? No, I'm not sleeping. I'm awake, lalabs. I am sitting in front of you. I'm not sleeping. Renche, Miguelab, shout out. Ila. Hello from Renche. Tamsak Dan. Parok Vlog, Miguelab, shout out Parok. Good morning, Ma'am Lalab. Good morning, Miguelab, shout out. Ayan, Parok, bigyan kita ng jacket. Parok. Ayan, may jacket ka na, Lalab, Parok. Thank you. Ilay. Parok Lalab, how are you? This is your main channel. 464 from where? Indonesia, India. Watching from India, Parok Vlog. Okay, Parok, thank you for coming, Lalab. I'm gonna connect my main channel to you. Fine, from Parok. Parok, thank you, my friend, for coming. Parok Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Support me, ma'am. Yes, I'm gonna support you, Lalas. No problem. Parok, I am watching your short video, Lalab, Parok. Parok, I'm gonna connect this one to you, ha? Kinukuha ng tindahan. Ayan, Parok, I connect this one to you, my friend, Parok. You from Philippines, my friend, Parok. I'm from Philippines. And you are from India. Full watch, ano, Parok? Full watch. Parok, I'm gonna connect my main channel to you, Parok, ha? Parok, I am watching, Lalabs.
Connect to you, Parok. 465. Now you are 466. Please watch my short video, Parok. On the pin, my friend. My short video. That only short. Okay, Samira Lalab Migalab, shout out. Samira Chukchay Backyard Garden. How are you, my friend? What happened there? Nag-loading na. Samira Dan from Parok. Samira Lalab. Parok already connected to you, Lalabs. Parok, I will connect this one, another banana for you, Parok. Parok, I'm watching again your video, my friend. Parok. Done watching, Parok, to your video. Maui Kangking. My boy dirty. Not taking shower. Ayan, 3 million Miguelab, shout out.
Mat Agimat, ayan, nagbaba ng bahay si Mat Agimat. Mat Agimat Dan from Paruk Vlogs. Yan lalab, Mat Agimat Dan na sa'yo si ano, Paruk. Paruk Vlog Dan na rin. Ayan, from Mat Agimat. Paruk is from India, ano, Mat Agimat. Taga-India siya lalabs. That now. Letters. Yo. Parok Ibay, friend, thank you. Join me, ma'am, your channel. Yes, lalabs. If you want to join my channel, down of my live, there's a dollar sign. You can click that one, lalabs. You want to be my member, Paruk? Down, lalab. There's a sign, a dollar sign, lalabs, there. This one is a dollar sign. You can click that one, lalabs. You can see the membership. Only 25
pesos. Very cheaper. Then click the join members only. The membership, Paruk, if you want to join my live, my channel. Paruk, down of my live, that there's a chat box there. There's a dollar sign. You can click that one, Lalab. You will see. You will see the details. Like this. This one, that's a dollar sign. I'm on live. Down there, this a dollar sign. You can click that one, Lalabs. You will see there super sticker, super chat, and membership. Which one you want to join my channel, Lalabs, you can click. Maghintay ka, baby. Ayan, 3,030,000 tamak. Thank you. Madam Rigi. Ate. Nalimutan ko. Ay di na magbabago. Manod. Nakaduwan. Abi ka gaybo. Lalaka.
Naubos pa yun. Naka-arka si ma. Pero yapo nila kamot arka di ah. Pero arka di ah kamot. Parok Lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. Parok, you want to be my member, Lalabs? You just click the dollar sign of my chat box. You will see Lalabs. The membership only cheaper. 25 pesos. I can do it, ma'am. Why? Like this, Lalab, you can sign in. See, you will see this one. You can click the third one. Membership. Like that. So you will see this one. Click on Lila Labs like this. Oh. See this one? There's a 3 there. Super sticker, super chat. And the third one is membership. Which one you will click, Lalab? Super sticker? Super chat? Like that. You will see. Then the third one is a membership. You will see this one. You can choose which one you want. The first one is 25 pesos. And then second one is 79, like that. And then the third one is 129. It's like that, Lalab. You can click. Sir Butito po. Yes po. Host. Walay welding. Meron lang hangin. Mahangin, Sir Butito. Mahangin. Musta ka dyan? Okay lang po. Mahangin sa labas. Maulan dito sa probinsya. Mahangin. Okay lang po, Sir Bruchito.
Buti di nagalaw ang kilay mo. Ang dahil mong sasabihin, kilay lang pala. Ano yan? Talaga yan nagalaw, Sir Buchito. Pasaway. Kala ko ba naman kilay lang pala. Hindi talaga yan nagalaw, oo. Nagalaw naman Sir Buchito Ayan, oo. Bakit? Ano nangyari sa'yo? Pabalik. Pabababa. Hindi man oh. Pabalik ka rin, pabalik. Hindi ko marunong magtaas ng kilay, Sir Buchito. Parok Vlog, pabalik. Parok Vlog, Lala, kindly return to, Sir Buchito. English yan, Sir Buchito, taga-India. Parok Lala, kindly return to Sir Buchito channel. Already connected to you. Ano? Ayan, 4 million, mega love shout out. Video. Mungkin you want to take shower, my boy? Tinawan ka lamantaan? Anong tinawan? Wala. Wala, lalabs, wala. Sir Buchito, wala. Tinawan ka lamantaan. Wala, di daw niya magawa. Ayan, nalagay, I can't do it, ma'am. Maulan ba dyan, Sir Buchito, sa Manila? Dito kasi panay ulan. Yan, lakas ng hangin, oh. Buti nga, walay welding, eh. Di naman, mainit dyan. Ito mahangin, oh. Panay ulan-ulan ba? Panay rain, rain, rain. Lalim. Ayan, Parok Vlog, nagbaba ng bahay, Parok. Parok Lala, kindly return to Buchito channel. It's already connected to you. Sir Buchito. Ayan, 5 million mega love shout out, 38 thumbs up. Maraming salamat. Paano ginag-log? Makikita ko naman, di mo na ako nag-delete.
Nung sa ito kagabi. Ay, so, 740. Nasawi yan. 70903. Ayan o, 740 nag-load ah. Ayan o, 0909 371 740. Ano? Ayan o, 090903. 71740. Ayan o, nag-send. Ayan, nag-send to. Ayan o, agkuman ako sini ano. Message. Ako nga sa short mo. Sa short. I love you. I love you to, Sir Bruchito. Anong short yun? Tingnan natin, Sir Bruchito. Yung malakas na hangin na short. Ah. Anong meron doon? Wala oo. Malakas nga. Oo nga. Oh, Sir Bruchito. Mat agimat dan from Bruchito channel. Ma, yung ref. Masira yan, yung naglalagatik. Ma'am, after joining me, code is required. I don't know, ma'am. Code. Ma'am, after joining, ma'am, code is required. I don't know, ma'am. You don't know your code? Code from India? There's too much requirements, Parok Vlog. Why like this? This one code from your country? It's okay, Parok. No problem, lalabs. India code. Which place you are living. You can search Google, lalabs. You put there, what is the code of India. You can put your complete address there, complete place. Then Google will give you. Mega love shout out Miss Aline Angela Ben Danilo. Mega love shout out, lalabs.
or else your code will send your mobile. Maybe you will put your mobile number, then you will receive message. That's the code, I think. What code you are looking? Mute lang here, mute. Lalab, hindi ako nakamute. Maingay in my place. Nag-for-good pala ikaw, Miss Eileen. O lalab, nasa Pinas ako pero babalik ako lalab soon. Hindi pa for good. Balik tayo sa work uli. Babalik pa ang Gila lalab. Babalik. Babalik pa ang Gila lalabs. Mahirap dito, walay work. Ang YT, hindi man pa nagsweldo. Ano, Angela? Buti kung ating YT, every month may sahod. Wala eh. Mahina. Kailangan natin back to work. Kailangan pag umuwi ka ng Pinas, marami kang ipon. Kaso lang sobrang mahal ng bilhin dito sa Pilipinas. Angela lalabs. Maano ka lang dito, parang ayaw mong bumitaw ng pera. Yung 1,000 pesos, magkano na lang nabibili mo? Magkano na lang? Ang mahal nga ng sibuyas, di ba? India's code does not happen even after. No problem, Parok. It's okay, lads. Baka mga palalas, mga June. Mga June palalas, June. Matagal-tagal pa Angela? Nasa Dubai ka ba, Angela? Oo nga, nasa Dubai ka. May premiere ka pala. Tamsakan natin. Nauwi na ako, dito na ako sa Cebu City. Cebu ka na, nagla-live ka na lang. Nagwa-YT ka na lang. Di ka na babalik abroad? Di ka na, Angela, babalik abroad? Working balik sa boutique. Ayan, tinamsakan kita sa ad premiere mo, ha. May work naman ako dito, di na muna. Okay. Ano kasi ako, lalab? Buntis ako. Manganak muna ako.
Angela Lalabs. Walong buwan na lalas. 8 buwan. February, ano ko? Mga anak ng February 15. Due date. Yan, 4 million mega love shout out. Oh, malapit na lalab, Angela. Hintay-hintay na lang ako. Ayan, 5 million mega love shout out. Oh, lalab, malapit na. Ayan, 4 million mega love shoot. Mag-share lang po ako, mga lala. Mag-share lang si host. Share lang po ako.
Parok Vlog Lalabs. Ayan si Parok nagbaba ng bahay. Ayan, 3 million. Yeah, it's losing because of wind. Strong wind. Mga lalabs, mag-end na ako ng live ko mga lalabs. Walang jowa, Miguel, shout out. Walang jowa lalab, Miguel, shout out. Sino si walang jowa? Si Orchong, si Alright. Magpapaalam na po ako mga lalabs, ako'y mag-out na. Walang jowa dan from Parok. Walang jowa dan sa'yo si Parok, pabalikan na labs. Bye everyone. See you tomorrow.